Hi guys, welcome to my vlog. Ayun guys, ito yung hero natin, si Saber. Akala mo tapang nga tao, hindi tatakbo. Kahit anong labangon, walang inaatrasan. So ganyan tayo mga Bisaya, no? Palagi tayong binubuli dito sa ML na pag Bisaya talaga, duwag daw. So itong nagpapatunay na Bisaya, kahit anong laban, hatapang hatao, hindi yan tatakbo, di ba? Sinasamahan pa ko niya ng tang. Tingnan mo, kahit ang sa farm yung kalaban, susugurin at susugurin yan, di ba? Hatapang hatao, hindi tatakbo. Ano yun? Di ba? So ito yung tunang Bisaya. Yun nga lang dito. Na-slide ka lang. Tingnan mo, tinatawanan pa ko ng kasama ko.